How to withdraw assets? Dapat may MetaMask ano ka na, dapat may core minute wallet ka na. Ito, check natin. Kaya nakayap mo. Yan, open mo yung MetaMask para ma-check natin kung nasa open minute ka na. Pulat tayo ito sa settings. Tapos network. Check natin itong core blockchain. Yan. Yan, dapat ganyan yung nakasave sa inyo na ano. Yan yung mainnet wallet ng core blockchain. Yan. Screenshot nyo. Pag hindi ganyan, dapat ganyan siya para ma-withdraw yung mga asset nyo. Back natin. Tapos, yan, pag na, ano na siya, nakaset na siya, copy nyo itong wallet address nyo dito sa, ano, click nyo ito, itong, ano, sa baba ng dollar sign ito. Yan. Tapos, pag nakapy na siya, yun yung, ano yan, wallet address yan. Punta kayo sa core nyo, Satoshi app. Pagka-open nyo, wait lang. Click nyo itong ito. Yung may wallet sign na to sa taas ng Twitter at Discord. Yan. Click nyo itong core. Tapos click nyo itong link withdraw address. Paste nyo yung MetaMask wallet address nyo. Yan, na-paste na. Tapos yung password. Click nyo. Yung password ng ano nyo, asset password ng Satoshi app nyo. Yan, tapos click itong core link withdraw address. Confirm natin. Tapos i-send siya ng verification code sa email address na nyo nakakonect sa kanya. Yan, enter natin yung verification code galing sa sinend sa email 793278 793278. Tapos click confirm. Yan, tapos ano kayo? Kaya ka pa ame. KYC. Kaya ka pa paglela ka pa tita dito. Wow. Di ba may KYC na ako? Saan ka makasuot ito? Turn your head slowly to the right. Oh, turn your Turn your head head kan right. slowly to the right. Turn your head slowly to the left. Left kan. Turn your head slowly to the left. Turn your head slowly to the left. Yun, tapos na siya. And then click yung link. Kaya withdraw address, mag-message siya ng core link withdraw address. Tapos click confirm. Yun, finish na.